Hi vlogs, welcome back to my guys. So nandito tayo ngayon sa dagat dahil tag-araw na, summertime sa dagat mga kabisakol. So ayan, so pumunta ako dito sa may bandang lilim kasi medyo mainit doon mga kabisakol, kaya dito na muna ako sa bandang lilim. Actually nakapag live ako na kabisakol, so yun, nahiling nyo yung mga kabisakol, yun ang tawag dito niyan is Darawanak. So yun yung garumay isla doon yan mga kabisakol, isla. Tara at ating puntahan pa rin natin doon sa bandang unahan mga kabisakol, kasi doon maraming naliligo yun diba, maraming naliligo doon mga kabisakol. So ngayon pupunta naman tayo dito sa may bandang giliran ko. Let's go, punta tayo dito mga kabisakol. Kung ano makikita, napakakita tayo dito ng ahas mga kabisakol, diba? Kita tayo ng ahas dito. So yan dito, tambayan pala dito mga kabisakol. Ito dagat talaga mga kabisakol. So may mga isda, maliliit na mga isda mga kabisakol. Yan, enjoy yung bata. Hello. Kaya tingin na kayo ayaw. Sing. Lipot lipot. Lipot. Kuya Gab. Si Kuya Gab, oh. Yeah! 1, 2, 3. Ate Madja. Go ate. Oh wow. Hi. Hi vlog. Hello, dito kami. So yan, basa na ako mga kabisakol, oh. Yan. Wow. Yan, oh, ay enjoy si mga kids. Si mga kiddos. So, liguli kami sa dagat kasi may time. So yan. So hindi ganun ka ang dagat ngayon mga kabisakol. So ayan mga kabisakol, enjoy muna namin yung swimming namin dito sa Malugo. So first, unang hirit sa tag-init mga kabisakol. So next natin is pupuntahan is Karamuan mga kabisakol. Maybe next week sa Karamuan tayo mga kabisakol. So feature natin yung ganda ng Karamuan mga kabisakol dito din sa Kalsor. So yan mga kabisakol, enjoy lang muna kami sa aming swimming.